Hi guys! Welcome back to my channel, Glahm Arni. So in this video, kasama ko ngayon ang aking friend na si Rejoy. So please, batiin mo naman ang mga viewers natin. Hello! Welcome to Glahm Arni's channel. Hi! In this video, magkakaroon tayo ng kilay goals. Excited ka na ba? Mixed emotion. Excited na kinakabahan. Yeah. Bakit naman? First time. There's always a first time, di ba? Yun lang. And then, kita nyo naman ang mga kilay namin. Talagang drawing lang siya. So, tara na. Let's go! Takpan mo na in 5, 4, 3, 2, 1. Ay! Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the And hello guys! Again, nandito na po kami ngayon sa Trisha Salon. Ayan. So, medyo busy pa sila. So, we are waiting for our turn. And maya-maya dito sa video, makikita nyo kung gaano kanipis ang aming mga Kilay. And we are excited na masimulan yung kilay goals namin. Hello ma'am, good morning. Hello, good morning din. Okay, siya po si Mrs. Tama po ba? Mrs. Charmy. Yes. So, ano po yung service na gagawin ninyo sa akin today? So, gagawin po natin sa iyo yung i-enhance po natin yung kilay mo. Magma-microblading tayo at saka shading po. Ayan, kung naririnig ninyo, mayroon siyang gagawin, i-enhance niya po yung kagandahan ng kilay ko. Alright, so ano po ba yung process ng microblading? So, yung microblading po, para lang po siyang hair stroke. Oh. And then, yung shading, para lang po siyang powder look na naglalagay kayo ng eyeshadow na parang natural lang po siya kung titingnan. Yung ink po na gagamitin natin is organic po. So, very safe po ito to all ages and all skin types. Ayan, so napakaganda ng microblading services ni Ma'am Charmy. So, ano po yung mga do's and don'ts kapag nag-undergo ng microblading? Okay. Kapag po natapos kayo ng microblading, huwag niyo po munang babasain ang kilay for 3 days. Huwag po kayo gagamit ng mga sabon na matatapang po. Ayan, so kung nag-undergo kayo ng ng microblading, so bawal po tayo maligo for at least 3 days, right, ma'am? So, ayan. And don't worry guys, it is all safe because it is organic. Di ba ma'am? Organic yung mga ginamit na ink. Okay, alright. Sa microblading po natin, ma'am, so mga ilang oras po siya bago matapos? Okay. Yung process po ng microblading is 2 hours lang po, natatapos na po kaagad, at saka naglalast po ang microblading and shading for hanggang 3 years po. Okay, 3 years for how much it will cost po sa 3 years na yan? 3,500 lang po at may free na po yan na retouch. Okay, alright guys. So, hindi na po tayo malulugi sa 3.5 kasi for 3 years. And then, free retouch na po. So, ayan. Ayun guys, meron na tayong idea kung ano ang kaibahan ng microblading and shading. So, excited ka na ba? Excited na kasi napakasulit po ng service nila, di ba? So, let's start? Yan, let's start!
anak. Nilagyan siya ng anesthesia. Kapag tumalab na ang anesthesia, so pwede na kami mag-start ng shading. Ang gagawin sa akin is shading. We will give you updates after 3 days. 3 days kasi kailangan pa naming antayin na ang 3 days para mabanlawan ang aming mga kilay para makita ang result. So tapos na po yung microblading and shading service na inalay ni Ma'am Charmy sa akin, and I would like to say thank you for this service, Ma'am. And I will give you update about the result of this service. And if you're interested, you can visit Trisha's Salon located at Mabuhay Road, corner Yumang Street, beside Petron. So that's it. Thank you, guys. update guys, ito na yung resulta from kagabi na shading na ginawa sa aking kilay. Thursday na siya mababanlawan. So, ayan. Look at my kilay. I woke up like this. Hi guys! Today is Wednesday and this is the second day of my kilay. Update lang. So, wala namang pinagbago. Natuyo lang yung gamot na nilagay. And bukas, pwede na tayong magbanlaw. Pwede na tayong sabunan ng ating kilay. So, malalaman natin ang result bukas. So, kita-kits tomorrow. Hi guys! Again, welcome to my channel. So, today is nag-1 week na po yung aking kilay. Hindi pa pala siya after 3 days, saka ko pa lang siya binanlawan yung kilay ko. So, may mga ink pa yun siya. And, I waited for this day. Until this day, 1 week na ng aking kilay. Wala na siyang masyadong balat-balat. Ito na yung result, guys. Pasensya na kayo kasi meron akong malaking pimples. At actually, naging acne na siya. So, nilagyan ko siya ng betadine. Kaya, takpan ko muna ngayon. Ayun guys, makakapag-hashtag na rin ako ng I woke up like this. So, makakapag-less consume na rin ako sa oras ko sa pagharap ng salamin kasi ready on the go na ang ating kilay. And ngayon, kung makikita nyo, nag-powder lang ako and nag-lip tint kasi medyo putlain talaga ako guys. This is now the outcome of the microblading and shading na ginawa po namin last week. And after a week, ito na po yung result. So as what you can see, na-enhance po yung korte ng kilay ko, and of course, nadagdagan po yung hair strokes. And to those who are interested, feel free to message me on Facebook, Rejoy to avail discounts, or just visit directly Trisha Salon located at Mabuhay Road, corner Yumang Street, beside Petron. Thank you! Sa mga interested at sa mga gusto ng ganitong kilay goal, sa mga tulad ko na kilay is life, just visit Trisha Salon and sabihin nyo lang ang code name na Glahm Arni or La Arni para sa mga gustong mabigyan ng discounts para sa kilay is life services. Embroidery or microblading and shading. Ayun guys. Sa may mga katanungan, please mag-comment lang po sa comment section below. And I hope guys you like this video. If you like this, please click like button. And sa mga bago pa, welcome po sa channel ko. And please don't forget to subscribe and click the notification bell. Hope to see you guys in my next video. Bye-bye. Thank you for watching.